So, may mga tao talaga na darating sa buhay natin na pakikiligin lang tayo, tapos bigla na lang mawawala na parang wala. Magandang araw po sa inyo. Ang sulat na ating babasahin ay mula sa ating letter sender na si May. Magandang araw po sa inyo, Tia Melly. Sana'y mabigyan po ng pagkakataon na mabasa ninyo ang aking sulat. Ako po si May. Lumaki po ako sa aming probinsya sa Bohol, pero nandito po ako ngayon sa Laguna. Kinailangan po namin lumipat dito dahil sa negosyong minamanage ng aming pamilya. Bagamat masasabi kong may kaya ang aming pamilya, pinapanatili ko pa rin ang mataas na marka para hindi mawala ang full scholarship ko sa eskwelahan namin. Sumasali rin po ako sa mga pageant contest para kumita ng pera na idadagdag ko sa aking allowance. Ayoko po kasing umaasa sa aking mga magulang. Tia Melly, mahilig po akong kumanta, magsulat ng kanta at tumugtog ng gitara. Medyo marami-rami na rin po ang nai-compose kong kanta. Nagsimula po ito nang makilala ko ang isang tao. Ang goal ko nga po ay gumawa ng 100 kanta para sa kanya. Parang pang pelikula ang eksena, ano po? Siya po si JR. Classmate ko po siya, Tia Melly. Isang simpleng lalaki, tahimik, gwapo at matalino. Aaminin ko po, isa siya sa mga inspirasyon ko ngayon sa aking buhay at pati na sa aking pag-aaral. Siya po ay galing sa isang simpleng pamilya lamang, pero di matatawaran ang determinasyon niyang makapagtapos ng pag-aaral. Siya po lagi ang highest sa mga exam sa klase namin. Sa tuwing nakikita ko siya, Tia Melly, bumibilis po ang tibok ng puso ko. Masaya po ako na minsang magkasama kami sa isang competition sa school. Kami po ang kinuhang representative ng klase. Mas naging close po kami at mas nakilala namin ang aming mga sarili. Pagkatapos ng event, akala ko po mas lalalim pa ang aming pagkakaibigan. Pero hindi po pala. May nakapagsabi po kasi sa akin na meron na siyang nililigawang iba. Nasaktan po ako sa nangyari. Mula rin po noon iniiwasan niya na ako. Hindi ko po alam kung anong nangyari sa aming bigla, Tia Melly. Malapit ko na sanang matapos ang 100 kanta para sa kanya. Pero hindi ko po alam kung kaya ko pa itong tapusin. Kung paano ko pa po ito maiaabot sa kanya kung ang puso niya ay hawak na ng iba. Ilang buwan po ang nakakalipas. Nasanay na lang po ako na tinitingnan siya sa malayo. Na makitang saya siya sa piling ng iba. Hanggang sa nakilala ko po si John, unti-unti po kami naging close sa isa't isa. Para bang swak kami sa lahat ng bagay. Napapasaya po niya ako lagi, Tia Melly. Lagi rin po niya akong sinasamahan sa mga lakad ko. Siya rin po ang nasasabihan ko ng mga problema ko. Alam kong medyo napapalapit na ang loob ko sa kanya. Pero may takot akong nararamdaman. Ayoko pong mag-assume na gusto niya ako. Ayokong masaktan ulit. Di pa rin nawawala sa puso ko si JR. Masasabi kong sa kanya ko lang naramdaman ang ganitong klaseng pagmamahal. Araw-araw pinaparinig ko po kay Jan ang mga sinulat kong kanta. Lagi niya po akong binibigyan ng inspirasyon para ganahan po akong gumawa ng mas maraming kanta. Sa kanya ko po naramdaman kung paano pahalagahan at talagaan. Tia Melly,
Bakit po ba kung sino pa ang taong mahal natin, sila pa yung may mahal ng iba? At yung mga nagmamahal sa atin talaga, natakot tayong bigyan ng pagkakataon. Tama po ba na patuloy nating mahalin yung mga taong kailanman ay hindi tayo kayang mahalin? O tama po bang subukang buksan ko ang puso ko sa taong katulad ni John? Sana'y mabigyan niyo po ako ng payo, Tia Meli. Lubos na gumagalang, May. Maraming salamat sa pagpapadala mo ng sulat sa amin, May. May, lagi mong tandaan na hindi natin mapipili kung sino yung mga taong mamahalin natin or kung kanino tayo may love or kung kanino tayo sasaya. Minsan talaga kung sino pa yung taong mahal natin, sila pa yung nakakasakit sa damdamin natin. So, may mga tao talaga na darating sa buhay natin na pakikiligin lang tayo, tapos bigla na lang mawawala na parang wala. Minsan naman, hindi naman nila sinasadya na saktan tayo. Kasi hindi naman talaga nila alam na may gusto tayo sa kanila. Kasi hindi naman natin sinasabi. So, hindi sila aware. Mga tao talagang manhid. Hindi, joke lang. Minsan kasi, may mga pagkakataon na tayo lang yung nag-a-assume. Yung kapag trinit ka ng ganito, pinaramdam sa'yo na mahalaga ka, na inaalagaan ka, feeling natin may gusto na sa atin or naiinap na sa atin. Tayo lang kasi yung nag-a-assume na merong something. Sino nga ba yung pipiliin mo? Yung taong mahal mo pero iba yung gusto? O yung taong andyan sa tabi mo at di ka hayaang saktan? Para sa akin, mas okay na bigyan mo pa ng oras yung samahan nyo ni John para mas makilala mo pa siya. Doon mo makikita kung hanggang kaibigan lang ba yung kaya mong ibigay para kay John, or more than that, diba? Hindi naman lahat ng bagay minamadali. Mas okay yung sabi nga, ang tunay na pagmamahal, sabi nga, diba, ang tunay na pagmamahal darating din yan sa buhay mo sa tamang panahon. I'll have fun here. So, kung natatakot ka na baka masaktan ka, wag mo munang pilitin yung puso mo na mag-decide. Kasi hindi mo pa rin din naman alam kung may gusto talaga sa'yo si John. Baka naman pagkakaibigan lang din yung kaya niyang ibigay sa'yo, diba? Kasi wala naman siyang sinabi. Sabi mo nga, naging close lang kayo, suwa kayo sa isa't isa. So, sabi nga, walang formula sa tamang pag-ibig na hindi ka masasaktan, diba? Lahat tayo masasaktan. Lahat tayo, hindi puro saya lang ang pag-ibig. Kailangan nasasaktan din tayo kasi doon tayo nag-grow. Doon tayo nagiging strong. Doon tayo nagiging better person. So, kung meron po kayong mga kwento na gusto ninyong i-share o mga bagay na gusto ninyong hingan ng payo, pwede rin po kayo magpadala ng liham dito sa G Diaries Facebook page. Ipadala nyo lang po via private message. Malay nyo, sa susunod nating episode ay kwento nyo naman ang ating mabasa. Maraming salamat po. Ako po ang inyong Tia Meli. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor.